Dahil sa modernization program, ang Pilipinas ay nakapag-acquire ng iba't ibang mga modernong kagamitan. At bukod nga po dito ay mayroon pang mga assets na tinitignang ma-acquire ng ating bansa. Isa na nga po dyan ay ang mga heavy lift helicopters na para sa Philippine Air Force. Yan ang pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Ang Philippine Air Force ay tinitignan ang posibilidad na makapag-acquire sila ng mga heavy lift helicopters bilang parte ng efforts upang palakasin ang helicopter fleet. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Lieutenant Colonel Maynard Mariano, sinabi niya na mayroong proyekto para sa mga heavy lift helicopters, ngunit hanggang sa kasalukuyan ay tinatrabaho pa rin ito ng Technical Working Group. Dagdag niya pa na hindi niya pwedeng i-identify ang mga helicopters na pagpipilian dahil nakabase ito sa magiging assessment ng Technical Working Group. Ang heavy lift helicopter ay isang type ng rotary aircraft na capable na magdala ng maraming personnel o di kaya cargo. Sa mga naunang reports, sinasabi dito na ang heavy lift helicopter na tinitignan ng Philippine Air Force ay ang twin-engine Boeing CH-47 Chinook helicopter. Ang CH-47 ay isang western-made helicopter na mayroong high lifting capacity. Kaya nitong magdala ng hanggang sa 24,000 pounds na cargo o di kaya pasahero. Noon lang October 13, si Department of National Defense Secretary Delfin Lorenzana ay formal lang tinanggap ang 5 S-70i Black Hawk Combat Utility Helicopters sa isang short ceremony sa Clark Air Base, Pampanga. Dagdag niya pa na ang mga additional assets na ito ay makakatulong sa mga komunidad at sa mga tao na panatiliin silang ligtas sa mga banta at sa mga sakuna. Ang Philippine Air Force ay umorder ng 16 na S-70i Black Hawk helicopters sa Polish company na PZL Milek sa halagang $241 million o mahigit 11.5 billion pesos. Ang unang 6 na units ay na-deliver sa ating bansa noong November 2020 habang ang ikalawang batch naman ay na-deliver noon lang June 2021. Ngunit sa kasamaang palad nga po mga idol, ang isang unit sa unang 6 na na-deliver sa ating bansa ay nag-crash noon lang June 24 sa isang night flying exercise. At ang ikatlong batch naman ng mga helicopters na siyang kukumpleto sa 16 na units ay inaasahang maidi-deliver sa huling bahagi ng 2021. Ang Boeing CH-47 Chinook mga idol ay isang American twin-engine, tandem rotor, heavy lift helicopter na dinevelop ng American Rotorcraft Company na Vertol. Ito naman ay minanufacture ng Boeing Vertol na ngayon ay Boeing Rotorcraft Systems. Ang CH-47 ay ang pinakamalakas na magbuhat sa mga western helicopters. Ang Chinook ay orihinal na dinisenyo ng Vertol at ito ay sinimula noong 1957. Ang helicopter na ito ay unang lumipad noong September 21, 1961 at na-introduce naman noong 1962. At sa kasalukuyan ay mahigit 1,200 na mga Chinook helicopters na ang nagawa. Kasalukuyan din ginagamit ang mga helicopter na ito sa iba't ibang mga bansa tulad ng Australia, Canada, Egypt, Greece, India, Indonesia, Iran, Italy, Japan, Libya, Morocco, Netherlands, Oman, South Korea, Saudi Arabia, Singapore, Spain, Taiwan, Turkey, United Kingdom, United Arab Emirates at United States. Habang former operators naman ang Argentina, Thailand at Vietnam. Ang helicopter na ito ay mayroong 3 crew, isang piloto, isang co-pilot at isang flight engineer o loadmaster. Ito rin ay may capacity na umaabot simula 33 hanggang 55 na katao. Ang helicopter ding ito ay may habang 30 meters, ang fuselage length ay 16 meters, may width na 3.78 meters at may height na 5.77 meters. Meron din itong empty weight na 11,148 kilograms at maximum takeoff weight na 22,680 kilograms. Ang power plant naman ito ay dalawang Lycoming T55GA 714A turboshaft engines. Meron din itong maximum speed na umaabot sa 315 km per hour, cruise speed na umaabot sa 296 km per hour at range na umaabot sa 400 nautical miles. Ang armament naman nito ay 3 mounted medium machine guns na tulad ng 7.62mm machine guns at pwede ring lagyan ng mga minigun rotary machine gun.
habang ang avionics naman ay Rockwell Collins Common Avionics Architecture System. Mga idol, kapag na-acquire ng Philippine Air Force ang mga Chinook helicopters na ito, ay siguradong malaking tulong ito para sa ating bansa. Hindi lang para sa mga military missions, kundi pati na rin sa mga humanitarian assistance, relief operations at disaster response. Kaya't sana ay magkaroon ng acquisition project para sa mga helicopter na ito. At nang sa ganon ay magkaroon na ng mas malaki at mas modernong helicopter ang Philippine Air Force. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang balita natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyo rin kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!